Sirs, my name is Arvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng hapon, gabi series dito sa San Isidro, La Paz, Tarlac guys. So yung pinaka location niya, ito nga, malapit siya mismo sa La Paz Public Market. So kung usog tayo dun guys, andun yung La Paz Public Market, and then ito naman yung papuntang Concepcion, Tarlac. So papasok na tayo, papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung itsura nung pinakaloob ng hapon gabi series. Syempre papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga ino-offer nilang foods dito, and then syempre yung drinks. Open sila 4:30 PM until 10 PM onwards guys. So medyo dahil nga sa paselan na naman dahil sa under pandemic tayo, so nag-iiba yung operating time ng hapon gabi series. Siyempre follow nyo yung kanilang Facebook page para updated kayo sa mga upcoming promos nila. Tara, pasok tayo. So yun talaga Nyas Valley, andito na tayo sa pinakaloob ng hapon gabi series. Open area siya, no? So al fresco dining guys, perfectly siya para makapag dine in kayo dito mismo sa AGS. So yung Kabalayan Bali, ito na yung tinipare sa atin ng hapon gabi series. Unang-una, ito yung tinipare nila yung pizza fries. Siyempre yung crispy binangonan, and then may tapsilog sila. And then syempre sa pasta nila guys, nag-prepare sila ng Asian pasta, yung crispy kare-kare, and then syempre ito yung naamoy ko kanina, yung cochin fried chicken nila guys, no? Isa sa mga ino-offer nilang sizzlers dito sa hapon gabi series. So na natin titikman itong crispy binangonan nila. So ito siya guys, napaka generous ng servings ng hapon gabi series. Ayan siya, ano natin. Alam mo talaga Nyas, no? Kanina nga piniprepare nila itong food, so habang nilalagay nila dito sa table natin, so naamoy mo talaga na napakasarap ng mga foods nila. So itong crispy binangonan nila, napaka-crispy ng pork, and then syempre kahit yung rice pa lang guys, sakong-sako lang alat, so hindi siya ganun kalat, and then napakasarap. Next natin titikman talaga Nyas itong dry tapsilog nila. So isa sa mga in-offer na HGA rice balls dito sa hapon gabi series. So ito siya guys, yan, may kasama na siyang tapa, cucumbers na yan, syempre fried, yung pinaka-fries yan, may kasama siyang egg. Legit talaga yun, napakasarap ng dried tapsilog nila, and then syempre yung pinaka meat ng tapa nila guys is malambot, and then ang napansin ko lang guys, no, sa mga HCS rice balls nila, so itong rice nila is mayalo na siya guys, no, kahit yung rice pa lang talagang napakalinam na at napakalasa. Ito na nga yung next na titikman natin, yung Asian pasta nila sa HGS. So ito siya guys, kanina nung mainit pa siya, talagang maawi mo na napakalasa nung Asian pasta nila guys. So excited ko nang tikman. Ito siya guys, lagyan natin ng konting sarsa. Sarap. Napakasarap ng Asian pasta nila guys, no. Yung pinaka texture niya is medyo malapot yung pinaka sauce niya sa mismong pasta, and yung pasta guys sakto-sakto din pagkaluto, and then yung alat niya sakto-sakto lang guys, and then pinaka aftertaste niya talaga is yung sweet and spicy, yung pinakalasa niya. Ito yung cochin fried chicken nila. So isa sa mga ino-offer na sizzlers nila dito sa hapon gabi series. So titikman na natin siya guys. So may fried rice siya, and then syempre yung cochin na fried chicken. And then sa mismong sizzling plate niya guys, meron siyang sarsa.
sa pinakailalim. Lagyan natin sarsa. And syempre lagyan natin ng kanin. Napakasarap ng Cochin fried chicken nila, no, talaga news. Unang-una, pagkasubo mo guys, hindi yung lasa yung hahanapin mo. So mapapansin mo agad is napakalambot ng mismong fried chicken nila guys. So napaka-crispy niya sa labas, pero sa loob is napaka-tender, and then syempre nagmo-moist pa rin yung chicken, and then napakasarap nung pinakalasa niyo. So sabi sa akin kanina, yung Cochin parang marinated siya or may nilagay siyang herbs. So ang sarap ng lasa niya guys, lalo na yung pinaka-sauce, hindi ganun kaalat. And then syempre yung rice nila dito sa Apon Gabi Series is napakasarap talaga. Sa mga sisters pala nila is only rice, and then syempre only iced tea. So yung ginamit nilang rice dito is tinatawag siyang shawarma rice. Kala ko kanina is jab rice kasi kulay yellow siya, pero napakalinamnam nung pinakalasa niya. And then no, talaga yun, nag-offer din sila ng Loco Moco Asian version, and then syempre yung Loco Moco. So kung mapapansin nyo mismo dito sa pinaka-menu nila, sa pinaka-toppings niya yung egg, and then tapos yung patty. And then sa pinakailalim guys, no, may lettuce I think, and then meron siyang rice, tapos gravy sa pinakailalim. So parang instead na bunch yung gagamitin nila, ginamit nila is egg tsaka rice. Offer din sila ng mga finger food. So ito yung pizza price nila guys. Titikman na natin siya. May topping siya sa pinakataas. Bago natin titikman itong crispy kare-kare nila, follow nyo yung pinaka Facebook page nila, so Apon Gabi Series. And then located siya talaga nyo dito sa San Isidro, La Paz, Tarlac. Nag-open sila 4:30 PM until 10 PM onwards guys. So iba-iba kasi yung closing time nila, kasi lalo na ngayon is alert level 3 tayo. Titikman na natin itong mismong crispy kare-kare. So sa pinakataas guys, so makikita mo may crispy kare-kare, and then syempre yung sitaw, okra, talong, tapos itong pinaka alamang niya guys. So titikman na natin siya. So crispy kare-kare, hindi natin ang sarsa. Siyempre yung talong, and siyempre hindi mawawala dyan yung pinakalamang ng crispy kare-kare natin. So hindi kompleto yung kare-kare guys pag walang alamang. Guys, no, tapos na natin tikman itong crispy kare-kare ng HGS or Apon Gabi Series. Napakasarap guys nung mismong kare-kare nila. Imagine guys, no, 199 pesos, pero ganito karami yung servings nila. Napaka-generous ng servings ng HGS. Siyempre yung alamang guys, no, saktong-sakto lang yung alat, and then yung mismong pork is crispy talaga siya, and then yung pinakalasa ng pinaka-sauce niya is matamis-tamis. Syempre andun yung lasa ng peanut butter, and then saktong-sakto lang yung nagme-melt siya sa mismong bibig mo, and then yung gulay guys, saktong-sakto din pagkaluto. So napakasarap nung combination nung alamang tapos yung mismong kare-kare nila. All in all guys, napakasarap nung foods nila dito sa Apon Gabi Series. Dito lang yan guys sa San Isidro, La Paz, Tarlac. So sa mga Katarlaceños natin dyan, kung mapapadaan kayo dito, pwede nyo naman siyang side trip. So bago kayo makadating mismo dito sa La Paz Public Market, kung galing kayo ng Concepcion guys, pwedeng side trip tong Apon Gabi Series.
masarap mag-chill, lalong-lalo na kapag ganito kalamig pa yung panahon natin. So abangan nyo lang sa mismong Facebook page nila kung kailan yung mga banda nila dito sa HGS. Ini-invite ko po kayo pupunta dito sa HGS or Hapon Gabi Series. So yun po mga ka-Tarlakeños. Kung gusto nyo pong mag-chill, vibe, and dine, visit lang po dito po sa HGS. Thank you po. Yun, Tarlakeños, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, so huwag niyong kalimutang i-share itong video to para malaman ng mga taga-Lapas. And then syempre mga Tarlakeños natin dyan na merong ganito kasarap na kainan dito sa Lapas Tarlac guys. So until our next vlog, peace out.